Sabi niya hindi deserve yung G yung palo. Hindi mo daw palo. Grabe yung wala mo tawa siya rin. Ate! Wow! Ninong mo miyalo? Ikaw yun? Ninong mo na. Ipawas na ako. Ipawas na. Ulang na rin metong itang kulang lang ito. Hindi naman kayo. Hila kulang lang metong. Ah. Kita mo kulang taring metong. Hindi yan naman sa metong karela. Hindi na, mamili na kanina mo rin mo kanina. Alam lang. Wala yan talaga. Ala, Sabado. Kapag Sabado wala talaga. Ito po. Baka mag-classes na kayo. Hindi dapat siya Monday to Friday. Anong gagawin mo kay Jeep? Ay, ba? Boxing. Ganun lang. Oo, Wala may hindi, may tabako ka kanina. May tabako. Tingnan pa rin BIR. Review ka dyan? Ay, mag-video lang. Nag-review ka? Mag-review. Kasi nakapagay.
Ikaw ba? Totally ba? Ikaw ba? Nagyula pa ako. Meron!